Ingon mo nga, papasin mo sa una, kung kansa mo kalibakira, kamo nagbulag, kinsa mo nagsinumbagay mo, dali nga rin, kay papasok ko na, ako ba rin nagbunyag ng kasal ninyo? Pasig sana ko na ito, kaya wag mo gisultian, nga, asawa, tahurang bana, hindi mo ba asawa, ay hindi daw yan, tell it to us, wala itong yun, hangtod sa katigulang niyo, bisig maot mo now. Tama na rin, pugos na ito itong bana dito, tell it to us, man. So, kalau daw natin kikit, doon natin kalibutan ng kikitahan. Mas ito ba? Ikaw na ito sini. Kakinagan pa ng Kapag mga dimension mo. Ikutuhan mo kanunay ini na dahil ninyo ang templo, ang simbahan. Yan, kita dyan ito. Pinaagi sa inyong kaalam. Kaya kasadaran sa pagpapuro, pagtulunan kanina ito ang simbahan man may makaluwas dito. Mga ino na ang mga tao karong bilit ng mobile po. Tama? Kaya sa habang sa pari, sa pastor, o sa liderazgo, hindi isa ninyo hindi mo makaluwas. So na. Wala naging usay ko ninyo narutunduan ko kamo. Bisan ako, isa bagod ko na magsingpag doon ninyo. Pilipan, ayaw din mo tuo o salingan na maluwas mo, pangatsian mo, maluwas mo, o kaibulan mo, maluwas, mag-iampo mo sa inyong silingan. Kaya mo na ang atong naandan na pagtulunan. Sa unang panahon pa dito na, ano? Kinibuan pa man katuig na kalutan ni Kristo. Mamatay pa man tayo, wala pa may kapanahonan, wala pa din na hulong, wala pa yung bagyo, wala pa din na silao. Ang nasa Biblia, San 16, sinulat ni Juan. Sadyang dito na ko sa man, wala ka mo namita ka lang ko. Apan mas maayo na biyaan ko kamo kay kung dili maanigan ninyo ang magkatabang. Apan kung mubiyan ako, ipadala ko sa kaninyo. Abot niya sa una, wala pa man. Espiritu ha, kung insan sa kanya, o sa magpadala sa nain niya. Dili sila hanggang ikamahan sa espiritu nga ang espiritu yun ang tulong. Dili tao, dili pati, dili pastor, dili ako. Mga nagwari ko din ayaw din mo tingon na ako ani. Kaya na akong pinuhusay din sige magpaminaw siya karoon, nagkasulti ko dito. Kita ko mga sa pinaw. Tungkol kita mo magbuko, sama ninyo. Gamiton lang ko sa espiritu, siya ang among lalun. Siya, nagpaulipon ko niya. Walang hait yun akong sultian. May ko ang pare, may ko ang pastor, may ko mo mismo kay ikaw man. Ang tinuod na pare, ano man? Wala mo magpipili sa tao. Tama? Pipilit man mo sa espiritu. Tama? Kaya pipilit mo sa espiritu, naabot din tungkol sa inyong konsensya. Gusto mo mupag-o, gusto mo muila ni Kristo, gusto mo mangita ni Kristo. Ha? Kay maalaman man mo na adunay impero o langit ay awat. Kaninong reliyon man tinago sa bilunanan na ako alam na ako sa inyo. Tama? Ang templo sa Diyos yan ang buwan ni Kristo sa una. Kinaya ang tanawa. Kung ingon sila bulan, ito palingki. Ano man, tanawa? Ang mugdili, ang tanawa. Kung naisip mo niya, isa na ipakay, na ipakay. Ito palingki. Wala na pasok. Ito sila. Wala. Kasi naan mo ginagawa. So, amo ang magdala, marunong sa inyo. Sige, niya pala mo makira. Sige, pamalikas. O, ang kunan na ang Kristo. Ay, huwag ka mo Kristo. O, pag-Diyos lang mo.
Seperti ini siya, nakakaroon si Mayas, si Isayas, tangan, may isip ko mabuti. Dili man siya ang agaroy, ang Diyos man, ang Espiritu. Karon dapat ang tambok din nila na matay, mananan. Ang ina dito lang, ang ina ko sa noon, kung di ang subo, inarabot na ako'y kanibumas, dapat akong isoon, akong parinti, o akong anak, o sa iyo kung naan ako karon. Isip din na ng ating pinunod sila, luwas ka ba kaya ano, bali ba? Tuwan sa langit. Tuwan sa langit. Karon daw, ikaw mo maalaman lang mo, kung sa pinaas pala ang kasalatan na man mo sa inyong tinago. Oh, religyoso mo. Diyos no, naglulod. Kung nalaman mo yung tinago, kayo mo, kalatot, kasina. Na, pagpaka na to. Pagpaka na to. Ka-school. Pagpaka na itong ginoo. Kung ipakalaman mo na sa ginoo, kung kaputan, nagabuhan kaputan. Kasi mong bapa din. Kasi sige kita kahit ng Kristo, pero kita dili anay kay God. Sige kita po sa mga santos sa ibalakan ni Kristo. Kita wala ka nagsantos sa mga buhay, sa mga apostoles, buhay sa mga santos. Palabon. Manangaman, kitangin mo, mga pinili mama niya. Darlene. kailangan mo, pinaglunan ng tao. Ikaw itong kamukuran niya, no? Babae niya. Babae. Nangyayari ko sa kay ko ninyo kay nano kung naamit ka mo musukok mo na ako ha kung musukok ko na ako dali Kuy niya to. mga kilain karon ang mga tao ano kilain ang inyong kinaya kinahanglan ang pamatasan sa maayong pamatasan kung naatay batasan kinahanglan maayo ang batasan pagka matinabangon sa pagka matinabangon maluluyon sa pagkamaluluyon. Nagsigit ang inyong maluluyon, pero ikaw wala mo ka naluoy. Wala sa na. Na. Kakaro na. Maluluyon. O, ikaw ka maluluyon ka, pero wala kayo sa pagkamaluluyon. Terms, kung sama yun. Meaning, ikaw. Sige ka, Diyos mo. Dili ka sa pagka-Diyos mo. Sige ka Kristiyano, sa pagka-Kristiyano, sige ka mo, iyan ni Kristo, pero ikaw wala mong buhay sa iyan ni Kristo. Tama? Kinahanglan doon na natin kinaiya. Ulahan mo, kay kanunay mong hiyosay. Sa natin sa lahat ito, ulahan doon mo, kanunay makakagaw na ang muti, kanunay mo na hiyosay. Kay Espiritu makiguhusay. maguna ang Espiritu karon makigusay kayo sa tang buhay mo patang garbo garbo. Ano dinaatin ito wala may garbo. Bisa ka na sa YouTube sa Facebook kay katong na ako di pa ba sa mulano ko din kalimutan. Na igarbo ana ba dili sila mulay dili kunay kapag nila kay kasi dito mo nagtuon ni uli. Wala ayo mo tuon ako ang tuon mo sa akong gisulti. Tama? Tuon mo sa akong gibuhat. Tuon mo sa Diyos na akong gipailan. Diyos ni ako, Diyos ni Abraham, Diyos ni Moises. Ayaw mo tuon ang amahan ninyo yan. Mabaoy makaluwas na sila. Pinili. Pamitin ninyo ang timatay. Amen. Sabi ko yan. Naagad. Tuon mo na. Tulog-ulogan mo. Makahapon. Ako balikon. Balikon ha. Ikaroon. Ang Jerusalem kilibutan sa mga kaaway. Kamu din eh. Mga ang dapat ko ito Kasadaan. ipasidanan sa Diyos ang iyang Katawhan. katawan. Ipasidanan mo. Ang katawan sa Diyos ka itong matinuman mo sa suko. Amen. Di ba natampo ka kamana mo? Mga katoliko, doon kayo. Diyos Diyos. Amahan mo anak ka sa mga pagkay ko, itay ko ang imong ngalan. Umabot ka ba, nag-handle ka sa iyan kinarian. Tumano na to, yung pabot din sa iyo ka, dito man. Budget.
Sige naman, memorize. Kasi iwa kami sa mga salaking mo. So, pasayo kita. Harap kita pasayoon. Amen. Ginoo mo, anak mo sa halaran. Yaki ang halaran. Ang simbahan, ang halaran. At to ay mong tao di kasilangan. O, pamay pasayo. Bakit? Kinsa ba rin nakasala? Ang Diyos. Kita nakasala ka sa Diyos. O, dito na sa tulisi ka na. Kapag kasalanan naman nato, no? Dito ta naglumod sa hangin. Naglumod ka sa tuwang bana o asawa, anak, inikanan, silingan, pero dito ka nagsipsip ni Maria, nagsipsip ni Santo Niño, anak. Kung sa may inumin sa mo, anak, naman dito mong magbuhod, anak. May inumin pala ito sila, nakasalap tayo ikan ako, anak. Kapag ano po? Wala, Jod. Kaya sa po, sipsip ito, noon, pasay mo ako. Ikaw, pasay mo ako, kaya ang COVID na yun po. Lahat. Pasang nag-inursol ka na, pilit mo ako. Sip-sip mo na. Naman? Okay, pasay mo na ako. Kay si Kristo tuwa sa tao ng kinahanglan. Si Kristo tuwa sa tao dautan. Tama? Tama yun. Ano man, dilit mo sa gustong tao dautan ng pagyon. Buta! Buti pa sa bukong na, naging-pingi, naging-away, nabakira ninyo. Pasayawaan sila. Kaya tuwa si Kristo. Kaulat ko lang. Amen. Dilit mo, isda sila. Kaulat ko dito. Ang hayop di community. Ang hayop ang community. Dili mo pupukos ko. Nakulog-kulugan ka mo. Kaano mo magahin? Amen? Tayo magahin? Kao na. Eh kung paringat ko silang balak, para na ito ko ang Bakat ang gisulti sa mga propeta o mga pulpito, huwag matubalaw. Kanang mga sibat, kanang mga kalaw. Ang kaparian nagbando sumala sa suko sa mga propeta. Yes na. Karoon ang kaparian. Ano dito? Usapon ka na ko dito. Subukan mo. Ako mo po pili. O mao, ini ang gusto sa akong katawan. Gusto sila dito sa kaparian. Kaya nga naman. Hindi mo tumusulti. Ini kuwari dito. Pagpropok ko. Ama yan. Joke. Wala dito. Pantayin ninyo ning mini na magtukondo, magbuhat-buhat kung isuwidanon o masabalang. Maingin na lang. Tapos na uliya sa tanan. Kung sa may ilang mahimo. Yes, hindi ka matay. Hindi ka matay daw. Sige mong simba. Kamaon na iho ko. Wala pa mo na diba? Sila. Wala pa mo nagkamit sa akong ipagaan, mahimo na mong halang ka. Di ba nag-iwan ko ayaw ko kamita? Yung mahimo ka mong halang ka. Ayaw ka mo paglingkod sa lingkuran ng pinasidunggan, kaya kasi magpuhol ka ninyong ipasidunggan ninyong upawaon kung maulawan. Nakasalain mo ka sa pagkamit nato sa iyo. Amen? Amen. Kaya naliligo sa'yo ng mga lumis, ba't mo, no? O mga ginikanan, wala mo lang mga lusot o yaw sa iyo, anak. Yaw-yaw, Jod. O mga anak, matimungan mo sa inyong ginikanan. Lipod. Matakapon. O ba na? Pwede ko man ka sa imong asawa, bisa kung sa dagway na nasa kasi kung sa kayaw-yawan na siya. Wala po. O asawa, may tawag ka mo sa kumbana? Sa asawa ba na pinag-tuapin din sa simbahan? May suko, libiyaan pa ito nila sa yung bana dito, bisa pugan sa sakit. Kay, laki ko, no? Siya, religyoso. Ano diyan sa simba-simba? Sige mong taong, di ba? Pinik-ulit, mo ni nakasimba. May yayawan? Di ko mo na ulawan na? Ulaw, oy. Kaya patungo ng simba. Botan. Okay na na. Baalang gusto ko sila. Kaya gusto ko kamo may naminaw. Kung naminaw sa YouTube, sa Facebook, nag-like, ano? Yes! Nagpasama ko sa wala. Wala kita ako sa bana. Yeah! Kaklaro, ano? Hindi ang YouTube na. Yeah.
Kung suko sila na ako, ay, pwede ka di ko kuhaon ka sa Ginoo, mamatay ko sa inyong atubangan, lipay kay ko, kay ilang galing ka to, hoy. Tambal pa ko sa mga tao, kaano, wala ko nang nagbayad, maupay na nagdaot na ako. Galing mo nagdaot ng doktor, kutalian ng nagsigig halag mo. Tama. Biyaan ka mo tiguan, dili mo makato, dili mo makaatos ng balay. Namulit ulan pa mo na ako. Ano isang ko? Ang so na kain ko. Amen? Mga sige ko kasabaan niyo po, ang dili ako, di mo gusto anak, sige ko pugong-pugong. Ako, ang inyong Diyos, di ba? Ang ilang ko, suko muna sila pabatisa sa ako kung katawan mo, mamukot mo na. Kinukikiyan natin, ubihan mo. Oh, aklaro niya, ang gisulti sa mga propita o ang kaparian nagmando sumala sa subo sa mga propita. O maokini ang gusto sa akong katawan, ang gusto niya. Simba-simba lang dito, anak, tapos human. Ulitin mo po. Apan, ini katapos na onya sa tanan, sa may ilang na mo, okay mo sila mo. Iglubong lang yung gusto na. So, nasa akin, iglubong, baguman mo. Isulat na po, pag-iyan na po, bisigan na po. Sige mo mo, kaso-kaso, anak eh. Bilakay lang yung kaugalingon. Sabi na, matay na ito sa taputan. So, ba't maghiko ka sa problema? Tama dyan. Mungkin na ba kayo, kung mamatay na, kabangin tao mo, kalau mamatay ka, no, dahil bito tao ni, bito ko na, mamatay, mga hindi ko nabukatan. Tama. Ang Ginoo yung tapitong, dito itong mga kalat, dito itong mga espiritu. Mawala inyong una-una, dahil mga santos, mawala. Di ka mo kasukan sa mga santos na wala kong nagabuhat. Kasukan dyan. Bisag ako ang amahan, gusto ko sa akong amahan niya, ako kabatan niya, sige, anak ko ni Tasyo. Tidak mo kasukan ni Virgin Maria, na nagkubos-kubos mo yung mga libakira, na duha-tulura mo, yung tulay, tingnan na. Kaya ang purpose ninyo, iya kay Cesar, pagalo na pa na. Kwarta. Ang Jerusalem, iliputan sa awayes. No? Tama nga, Jerusalem mo. Kung mo sa tauhan nun, ang Jerusalem, iliputan. O yan naman, wala diliputan po. Ang nagbuhat sa mga balawag sa Jerusalem, diliputan po, dagahan kayo nagdibati, no? Tama yun. Itabangan, no? Tabangan. Tama, tama. Naluya ito sa pupo sila. Di ba, nakapag sa vlog, nagtinipa sa pag, balkay ko, igo, nabag na? Bilikay yun. Sinigo na. Sige. Katawan sa sabihin. Panagal ka mo kay mo abot na ang katalagman sa Jerusalem. Kung kanya ito, yun na ba maling talagman sa una? Nakita mo na? Oh! Nasunog magaling ang Los Angeles. Los Angeles. Sa California. Magandang kayo mo dahil kami sa welcome to natin. Dahil kayo mo dito kay wife pobre dito. Dili mo sila dagang mabubad na ito. Dili mo idagahang bad, dagang kapos din ilog-log lang. Tama dyan. Kaya dito ba sa Cristo sa kaunta-utan, kaya dito sa gustong downloadan dito ay. Kasulti, kung yung dagang bad dito, naana mo kay wag, dili mo po pwede makasulod dito by million. Tama. Namakulod, manggali mo sa mga ano, parang kaparta sa tupa. Tuan, hinuan dito, ang mga mayo. Tama. Kaya mo ingon ang ito mga kada, hukom ng, kaya nga sa Biblia, o sila sa Biblia. Wow, nakukom, bye-bye. Ako, Dili bako. tanan, nanganatumpakan mo sa story, malakatan. Kaya naisang na namunga po doon, iniharon mamunga ka. Kung pwede mong ginikanan ng sinagdos ni mo, mapunan na kayo. Tama dyan. Sige, batlong ka na, mapunan na kayo. Kaya na kayo. Tama? Tama. Gawal mo mga anak, galit na rin. Kaya po, naglag iyo sa Ginoo, sa ingon sa Biblia ko na. Kung hindi mo ito wala pili mo po ito isa. Kahanan nyo ang report. Doon ka mo na akong ikapoy. Tama ba na yun? Tama ang
Tama yun. So, kayo mong mahukom na ko. Katutak ko. Gukul-kul. Nasudlan ko? Kamu yung nasudlan. Nasudlan sa kaibigan ko. Nawala sila una. Alam kayo ito sila katulugan doon. Sikit. Isas mo rin. Sabihin mo. Kamu nag-uol kayo kay Kuya Buhani. Mas ako yung nag-uol. Tama? Sa tanawan niya na nakabay mo tanawan niya na nakabay. Magaling na. Wala tayo pa po yung mali. May ulit kami. Palit-palit ng sirimon niya. Di Santos, wala di Santos. Ang Santos, kasi sunod. Sunod ninyo. Wala. Pagtirin mo, ikaw na. Katalag mo. Manani katalag na, no? Wala ni ano. Ala, ikaw di sila manok na ko. Kamu diha. Ipapilit na maroon isa mo ang dalo sa mga kaibigan, mga kaulad. Dalo kay kasita, dalo kay kalibutan mo, gusto magbuhatan na nandito. Pagpilit mo na ng taon. Ayaw niyo pagduma. Kaya di nyo maila, kinsa ang dapit sa Diyos, kinsa ang nagbako. Amen. Kung suko sila, ano may ikot na ko rin. Uy, sige ulit, hinalang. Wala ko hinalang ninyo eh. Kaya mo man, gusto niyong kinaya. Dili man kung mubaw, mubalik, muisrit, bubugang, tama? Tama yun. Tanong ko lang sa YouTube, kung magpili naman ka, kaya mga basa-basa na po mo. Kung may sinuri ka na, muna dito na, buhay bubod mo, mga diliyoso na ka mo, naaman itong matakadlaw, makikusay, naman ay magpalatay sa karnero, nga dili niya, baka noon, dili niya ihapon, iyang mga tao, sa iyang turin. Dumagan ako ninyo. Kamu, matakadlaw, ginapakaon, ginahihap, kamu kanunay sa tinuod na magbalantay. Gusto mo? Na wala'y magbantay o magpahinumdum kanino sa kaluwasan. Gusto mo? Na wala'y mga mahal kanino sa maayong buhat. Gusto mo? Na wala'y nagtanggal kanino sa lawas mo o espirituhanon. Kapatalawan niyo ang mga tao. Bulahan ka mo nagsakit. Kaya ano? Kung abdi ka mo, sige ka mo tingong Diyos ka. Huwag ka mo may muangkon na makasasala ka mo. Kalawa ka rin ang kalimutan. Wala na yung limbak o tumutay. Nagunaw na sila sa kailituan. Abot sa panahon. Diba, naas pa lang kasulatan ng iyon. Kung adunay kakalapan mo, linom mo sila o kung sa'yo may tawag sa kalimutan, magbukas ka mo pagsampit ka na ako. Diba? Tama dyan. Wala na ninyo na sa akin. Tanawa kung magsakit ko mo. Kung abdi pa, dito, kung sampit ka na ka. Labi-labihin ko po. Wala. Apan kinahanglan maging makita ang inyong kinayas sa maayong kinayas, pamatasan sa maayong pamatasan. Pero ano ang magpili kinsa niyo? Kung ibakira na mo, yaw-yaw, pala ko, pakarong ingon, mapantas man. Ako, nakabalo na ka mo. Kinsa niyo. Apan ayaw ka mo kag-uol kung kinsa ka mo kanyan to. Ilalong na ka mo sa kung pagpandong ka niyo sa Espiritu. Mga matakaan daw kanunay ko sa mong kinatanaw din diin ka mo. Nalitagan sa kaliputan kong mga. Bulahan ka mo nga naay nagatiman ka ninyo. Apan kung mingon ka mo nga bulahan, kini akong gigamit. Mas bulahan ka mo nga namati ka niya. Kaya kanunay lang sa langan iyo po na ilang para makubos-kubosan ang katalagman sa inyong kalibutan. Kaya naasa walang kasulatan tungkol sa mga pinili makubos-kubosan ang katalagman na adunay mga pinili na dapat sa pagkakama. Patingo ka ang trompeta dito sa tikuan. Iisa ang usa ka ilhanaan dito sa pit. Kay hapit na mga buhat ang kasamo o
o ang katalaman gikan sa nganan, okay. Na? Dahil, kaya kung suko naman ang Diyos, gikan sa nganan, panapakan na sila. Okay, hindi ang tagikan. Tapangan, dili, pinaagi sa espada, pati na. No, dili, pinuhat sa kawan. Binuhat, kinipulong mga hangin. Wala nang tapakan. Hindi ka sa inanan. Sakitan yun sila. Klaro ito. Ang problema, naamo kayo lang yun. Isuko di ako sa Diyos kanina. Kung ako lang na, hindi ko mabiya sa negosyo ko. Wow, ko lang. Inom-inom ko. Lagi ito inom-inom. Disko-disko ano? Pero tungod, kay gidawat na ko ang Espiritu tungod ninyo na madugog ang tiyog sa Espiritu akong ihatag sa Diyos harap gusto ko na igsuon na. Amen. Totoo pa na ako. Dapat ka na. Kaya ko, gusto mo ko makikigsuon ninyo kay makikigala mo sa Diyos. Amen. Manang mo-reflect ko mga sa karon. Karon, manang nagwani ko karon. Kinsa magwawali na nagpasapot nito ani. Wala. Wala Diyos. Emosyon, sudad, kamaan nindot, apan, lagladon ka o patong siya kasi nasalusalunan. Wapo kayo mga sila na no? At lang hindi lipon niya. Magkampo diha kaninyo ang mga hari o ang ilang mga kasundaluan. Yes, ano ba? Daghan kayo mga dato na dito. Libutan ka mo sa ilang mga tolda o manguha sila sa ilang magustuhan. Amen? Wala ba? Ang mga katawan, di ba lang kaya sila mga tumutuon, no? Wala na natin, wala rin di ba lang, no? Ya, di ba natong tolda, natong mga laos kataisan, dapat na natong tolda. Libutan mo, tama? Manguha sila o mga nagustuhan. Asa sila magpilit-pilit itong relinyon niya, pili sila maigo. Tama? Tama dyan. Ano? Pahinam po dito. Ako, pinood na Katoliko. Ang Katoliko, universal. Apostoliko. Unsa mga relinyon, unsa mga isa lang ang atong amahan. Huwag na ibuhat. Unya, universal mo, huwag ko ng pilit mo, pantong lang ko sa kalay sa Espiritu. Nakunyagan naman to. Mo, sukad ba? No? Ayaw mo pabunyag uglain. Kung babalid ko nito pabunyag niyo sa una, amahan ang Espiritu, babalid ko, doon yung pangalan. Ang problema, ang nagpunyag anak. Lahat, ang nagpunyag mo, wala isultihan. Mga anak, kahurang pipilikan at mamalikan sa hambong tanan. Kaya isulti naman sa atin yun, mabunyag ka na luwas na. Mga kaulong luwas na. Kaya nagsulti na, malubang na sila ha. Nanaaman na dili, mabuhay ang tao sa kandamang. Kung wala ang kulong, di pakita ang kulong. Kung wala ang buwan, sige mo, hindi mahigong maon. Mapasay doon, huwag ka mo nagpasay doon. Diyos nung nagtuman sa subo sa man, pero plahubog mo na wali. Mas maayaw ka nga plahubog mo na kainom. Kaya makalikay ang tao ninyo, kainan mo, ayaw ka bala ka na, ay ang Espiritu nga naan nga na, nagmakoy na sa iya sa tagduwa, yung sa tuba. Mabalaan ba mo? Kaysa nagwali mo, mahuhubog mo, sige mo, matuman ang pagkutwa mo, nagtuman. Mana eh, bong. Espiritu haram. Kasi ito ang may kumawa ko, may kumawa, lumot. Sige, Diyos na Diyos ang hakop. Hakop, paano kayo? Kasadaran na pag-awayan sa pamilya, no? Ang kabilin sa amahan. Yan mo amahan ko na, naglako-lako, nag-antos pa. Awayan sa mga anak, mawag yung nakuhan. Tama? Ano yung amahan? Ano sa apil ka sa may dilit, ay? Kung apil ko? Apil ko? Uyaw. Kung masukok na nito, nakasukan ko, kuman. Kailan ko yung yan. Bisa pagpila ka orasyon nilang gamit anak. Pero hindi ko mapin. Kay mahadlo ko sa silot sa Diyos at ito nagbugan-bugan sa kong isulti. Ipupog nila. Puti mo din akong hangin pinuayaw sa ating pamantay na minumuoy. Ang nagpapaglag ko ay sa pamantay ko mahimo lang, ako lang. Panayin mo.
Mo nang ako ang dili ko mapilapin na tungod sa akong pagmahal. Ana nagsigig up na ko ng sige istorya. Di malos ko di ba wala? Tungod kinagmahal ko nina. Basi wala sila nagmahal. Di mahal ako sa kay siya ang kanunay naghatag ng banding ako. Kaya sige mo kung may vaccine ko rin mo. Hindi niya. Kamu lagi musuko man mo. Lasa Kristiyano ko no, pero ingon sa Kristo, kung sa kalungan mo yung pikasapi, ikaw no, pikasapi. Kamu do, sukat mo, sumbagon mo. Kung nabayan ka mo patuban mo, sipan. So, bakit ilapay, di pa pagani, nagkisumba kayo na. Yun, natuman. Okay, isang palungan eh. Dahil kinaman, anak ko, anak ko sumba, kikipa. Wala kayo ka na sumbagan, di po ito na. Di na, ako mo sa kanan. Kaya ingon man ang Ginoo, sabi ko ingon sa Ginoo. Yes, ayaw kamita ang yawa kay di mo pa. Wala utak ka na yawaan, kay tama utak ka. Pero anong nigamit man ka sa yawa? Hindi makakapag mo sa kanan, ikaw pag yung nakapatay. Kaya na kayo sulga, sige ka pulisan na, ikaw pag yung nakapatay. Asa nyo ka? Sinutan ka sa bang sa umpanan, ano man? Iyaw na kayo nakasala, nino kayo ipasangin lang ka, ikaw ay nakapatay. Reason, no? Yung buong ko ang gining ko naman. Sa silunggan ko na anak ko, hinayat lang ko. Hinayat ko ka buong ang nag-inom buwang-buwang, si Kataw, huwag man sa labang, huwag man na, habong na hinoon ko ka. Doble no ng hambok. Sabi ko sa ano ba? Sabi ko sa ano ba? Lalo dito na anak ko yan. Sa tipis ako yan ako. Kung naipirman mo ka, may patuloy mo na patay. Sabi na, patay mo sa pasiluan sa Ginoo, ang nai ko kung hindi paso niya. Di ako na minangakit. Ino ba rin dadadayan? Kaya ikaw sa mga. Ikaw wala sala. Yan nagsige pagkatuma. Nagpamag pa ka sa lagupong. Kaya ano, wala ko puno na minaw. Ayaw dalaan sa huwes, kayo huwes. Dala sa... Mudala niyo sa pulis, mga pulis, bumalong niyo sa pinagkuhan. Tama dyan. Si kaso-kaso, bitsin na ginunglan. Tama? Uy, ilong na ilong. Tama dyan. Yan na kasi ang mga pangmosay na kanila. Bulan ni Mas Dima. Sige po, nakakita ko po mo sip-sip na ko din. Ano sa? Libutan na yun, libutan mo lang. Libutan mo sa yung garbo. Ano ba? Hindi ka kaw na kayo mga sige ng mga dagan ng problema no? Daghan kayo. Dapat sa trabaho na po yung asawa, sige tabi dito, anong lungapit lang. Buko na po. Wah, ano gini? Tama? Bungkag na po lang. Di bangkada nung pwede mo, kamayon po yung kahit dati trabaho, kamayon mo ka. Sinong pa, ikaw pa wala, kita-kita. Nayak, minong ka, nakasumbag, minong ka. Ginubutan ka. Nalitan ka. Agan. Nasa padulong. Yan, no? Kaya dito, Mars pa, ikaw ba na hindi ka kinaya. Inanukoy, kunuhay ka. Eh, ikaw na ang mga gamay ahos, may nayak man ka. Dahilan na pa ito. Ay, noon. Ngunit pagkain mo, inibutan mo sa mga tao. Gusto na ilan mo siya yan. Ano? Gusto nila ba sila sakto? Tama? Wala ninyo! Anong nagdibak mo? Anong nisuko mo? Sabta siya, nasuklada na siya, sabta na siya, babiyan na siya, sabta na siya, nasingin siya kung dibak, sabta na siya na. Wala, ginigatan mo ba? Tama dyan. Gusto mo ba na pirmi siya, kurikli mo? Ikaw din. Manigdi ka. Kaya katong nong-rong, maumagkulik-kulik. Kung sa kikima niya, himuka ang mali na tama. Ang negative, kinahanglan positibo ni mo ni paglipay mo sa mga negative kung una-una ninyo. Kanang mga tao mawala, nag-appreciate ninyo. Yung mo appreciate na kung mamatay ninyo, paglipay mo, harong musiga mo. Amen. Di mo mainan, ikot mas kaway kung wala naging kaway. Tama yun. Di mo mainan kung wala kong may sakit, bulahan mo sa mga sakit. Tama. Tama dyan. Tama, may ganyan lumot dahil sa gilid. Ayun. Mo yun sila. Panganap ka mo. Wala naging na. Wala naging sila. Panganap ka mo. Atong sulungan ang Jerusalem. Hindi ka ito. Apan sila mo yun. Hindi ka ito. Isang ito.
Salamat po nila. Pag sila maingon, hapon na Ako ba na? Dili nagkangit-ngit. Kana, siya ko sa masulong kita karon gabuo na. O, lubangon ka ang kota sa Jerusalem. Amen? Sagot ka sabot. Diba kung Jerusalem ang galing, sa maluwa sa Lord, magpantay mo. Ito na nato itinaiya ay mga tawahan. Diba, Lord, si diba, no? Balik mo ni sa day-day ko, balik mo ni sa palakpakan ko na sa Lima. Palakpakan ko sa Lima, na naghakal o sa kanding dini, palakpakan ko sila. Dapat, nangikitan ka. Di tayo ko rin. Sige ka po sunod, balik ni na palakpakan ko sa libutan ka. Sa ano ang kapo. Kahit bulog-bulugan mo kita. Mahir, di ba yung sinupo ng pagkampo? Pag tayo din, ampo-ampo po sa kadalanan mo, at sorry-sorry sa kalay, magpriyotas tayo. Tama? Hanapin sa, alilon mo, pagkita mo mo, na ako dito taas sa abang, pastor, mga putang. Oh Lord, salamat ka ni Lord, grasya Lord, tungkol sa imo, tungkol sa kaayo nila, sa imo ha Lord, imo sa ito, grasya Lord. Tapos kinaya Lord, ipamit ko din mo ang pagbibayan. Nakahuman niya mga bata, tungkol kani, anaaman ka nila, ikaw ka mga Lord. Itagaan mo siya, tawadi ka. Tama? Ginoo ka ng katalakaw. Nadalo mo ka. Ginoo ka kumakatag dito, ngayon katinan, mga dato na, kasi Kristo naman sa labi upos. Ang mga pobre mo rin, ipamukas, okay lang na mamukas. Ang mga pobre na tuba, pero dito. Okay, tama? Wala kong dato-dato, ganit mo paubos. Walay dato nga dili makahatag, walay pobre nga dili pambit. Mas dakahan ang ipambit sa pobre nga mo ay bubuhat at singon ang dato matag. Kamo ganing dato-dato mo, ayaw pagsama sa dato kay pobre mo dito, gas ubos. Dako gasto dito. Mukha mismo dito, tagay, isa ka container ito ba, isa ka purok ng magsayo diya. Kalo-kalokan, baka ano mo ba? Nabilig ito yung parents ko. Subahan ito isda. Dito sa dato. Ito ba isda? Samot nung kakapobre dito. Pobre ka dito. Kaya nato, nandun sila yung iman pa na. Sige. Kamu mga dato. Jadi hatag sa mga taong tapos. Ako tagaan sa dato. Ito tinaghanang mag-ipay. Amen? Oo, jangan biar kadang aku minta usap na namo ko anak, namo ko anak, ihatag na ko na ispa ito mo. Tama? Kadang to saya dapat hatag na sa doktor sa pare, hatag sa kuwan. Sige ko din yun, marami ko talaga. Usahin ka din naglakaw ka sa lugar ko, kita din ang gasto, no? Uluhin mo ko ninyo. Sato ka dito, atag-atagay ka ng tapos, yato. Natin ikabangan po ng mga Diyos, abot ka ng tapos, yato, no? May pisa-pisa sa liberasyon, nagatagal, sobrang level, no? Ha? Tungkol kay naging mo ng Ginoo, hatag mo. O naarangan mo kami, niya, pasig ka mo na po ng wala, kamo po wala at tupod mo. Amen? Kinsa may mga mira, puros na lang tayo. Kinsa may mga mahugas ng plato, puros na lang lingkod. Sana, masolong kita karoon. Gabi yun ang gini. Kenapa karena dami ang taon na imaban ako mga update ko eh. Kasi kung kasing kita mo ako, dahil na napagtabangan ng drone. Kung nakikita na ako, naitabangan ako, dahil para ng kanabisa yung matay, hindi pa kasagaran na hindi kinakaw, wala ng gift ba, no? No? Umupan ganito ng upod mo, ay kumupabuy-buy, trabaho ng mo. Ha? Kasagaran na ba ng muy-buy ba ito, sige pa kayo kilim mo ng okay, magtapang masigig pa kayo kilim mo, yan at makoy mo noon. Tama? Bintabang ganita, pakain mo nung dili, pakain mo tabang na madagayaon. Kaya din na ito, mga dyan, puso masakit mo.
Oh iya, karena ada konak kunci. Mas, ada tadi tuh mas. Kikian soalnya dulu. Udah ada di rumah sakit itu kayak sih mau sip nangkok yang waktu itu si pematay itu. Ketuk aktif, yaudah aku. Kalau tetap bisa pun dari namatay, bisa pun nak buat. Dari namatay, di ba? Karena naik lubang. Pabilin mo, kayak saya wala din puasa. Tama. Lagi yung David, di mo pag-ika po ka muna. Nagdalay nung mga kwarta ko na mag-inom. Yan ang sinumpagay. Yan na siya. Kanina wala ko na correct na nila. Basta tayo na ay badunap si inom. Uy, hindi na mayo. Inom sa lugar ino. Pero kabalo naman mo na yung amanan. Palayo ka kasi madamay ka. Sumpagay pa ka diyan. Tama? Kung makaway sila, pasagdain. Di ba? Kung sa ino, pasagdain sila. Kasi madamay pa ka. Padupa-dupa, kung pahiro-hiro ka niya. Ito, pahiro-hiro din. Nagulat ko busubag ito. Gusto ko busubag. Kung di, ismula na nito ako tulo. Actually, mo makaway. Ano na ba rin mag-away sila? Kung makaway ka, wala na ulit. Ayaw pugog-pugogi, kaya pugog-pugog na dami, kaya pugog-pugogan na, di ba? Dami ko rin magkatato-tato na. Pero pastada na ganyan, ay, ngipit na, sabok-sabok ka. Tago-tago ka niya. Tama? Pugog-pugogi. Lakaw ko eh. Ano man? Sige mo kumagit ka, sige mo pagkasanay ka. Ano man? Lakaw ko eh. Ano man? Tawala ko sa inyong amahan. Tama ito ko diyan. Tama? Ako pa rin masangwag ipaglong sa hospital mo, tilipasay mo. Nakaw ko eh. Tama? Hindi mo ka mo gusto mo nga. Gusto mo ka muna ako din eh. Kaya mo ay nakapagasan. Di ba naging kasi naroon mo? Istorya kita sa kumpanya na ako. Wala ko yung talagang inuwi mo pa mo kayo. Manang picture ko gana. Tao na. Isa nagkatuloy ko din mo. Grabe ang mga learning sa kono. O pag-istoryahan. Nandiyan, nag-inom ba dito sa saan nanin din? Nagsarap din ko kung mag-class ko. Ito saan tabi? O, sige, inom mo rin. Tama sa tama, kaya na magputang ako. Basta di rin ako gusto mag-away mo! Tama? Away mo ba? Isa mo man. Huwag ka mahalo, no? Ako mahalo kung awak ko ninyo. Amen? Sige, yan na. Sama pakuha mo na ang tubig sa tabay. Bago no? Grabe yung tubig. Pagkadaotahan sa Jerusalem, nasayat ako sa mga kipang pag pinagdanay sulod sa syudad. Amen? Kan hindi bisa kasabot ng pinagdanay. Kaya nagbuhat ko sa lahat. Sama. Sa mga tapok, di ba dahil ng pamalintas? Sa mga tapok, daghan, mga di ba kita? Sa simbahan nyo, daghan, naman tayo. Nagpinagdanay. Kaya ang nagbuhat ko sa lahat, sama sa nagpatay sa pagkaling gawas, nagtapok ko diyan, di nagsiging pagugay, nagpinagdanay, nagsiging pamalintas, nagsiging bukong, lahat pagkasabi, ano? Wala ka mo na. Kasi mga gawin mo dito, ayaw ko kung sokop na sila. Manay na naman. Paliti na gawin ninyo. Paliti ba? Ang ilang binuhatan ay nagpaluma. Si Padlong mo dito, matay pang naman. Gawin mong dad, inuno ko. Si magpagbuhat na mo. O, kaya nakabalong malawas na ta, Paliti ko ninyo sa tapok, di ba? Pagkakaita ay pamalikas sa siyawa na. Di, nagpatay ka? Kaklaro, ano ito ayaw, pamalikas? Yun. Hindi pa, igulit sa kanila nagsakit. Hindi mo ako. Di ba no? Wala, hindi ko masakit ka. Kaya katalag na si Kating Ginoo. Pero kung akti kay kapul siyawa, ang babali mo! Yan, sige ito nilin sa Ginoo. Mamatay niyo naman. Kamura na rin makarelate ng mami. O katong uban na madlokon sa silot sa Diyos. O katong kaila sa Ginoo, anong nasa layo, makarelate mo.
Ang sin, tapos isiyag ninyo ni. Ang dili mo bro, ang dili ko tanaw, ano pasabot? Dito po sa Diyos. Amen? Dili ko pare ka, dili ko pasumpuy. Alam mo muna sila, di ba? No? Pagpul, di ko pagpapagin sila ng gamitin. Anak, gamit ako nila, kaya natin ko sa sila parang pinasin. Ang mga kumang pala Jesus. Kaya nag-imon ako, anak ako sa gabi mo po. Ako kanya ko, di ba, kibalagsa ko sa cross? Tama? Wala ko nagseremonyas. Klaro naman ang ni Jesus din. Di ba, ipaalit ng menon, templo, tinukod sa talugay, mga inanuman. Di yan si Bahan, pila tayo, 8 naman. Nagdulor mga kalumang, karon, namanatong ka karon, nakanumong ka karon, nakinig, himala, na ikaw na usap, mas maayo pa itong gautan niya na usap, kay makaro na usap, kaysa na kanunay sa simpan, buutan kanunay, pero sige, pangitagtok mo nun. Amen? Gamay sala, apan gamay ang ibayad, mas maayo pa itong dakong sala, mas dako ang ibayad. Wala sa Biblia. Di ka alam, manggali tayo itong karon-karon dayon, dahil kung di ka itong pulisan, no? Chito mo, angay nang dininamo ka itong, dili ko pa niya ang parisyo, kawakan ng pulisan. Ako, parisyo ko, o baga na ko, una ako sa simba, nag-alagad ko, baga magkuasa mga ani ko, di at man maginakuha mo ng pasong, mapalik na, alam ko, sinuri, at iman maginako, di ba no? Okay, sabay yung malang ko, at iman kayo, grabe ganyan dito, di ko pa niya anak ko talaga siya, wala ko po kayo ng pati na siya. Kaya ako siya dahil, kinuha, palabubo ko pa, ito, ibang ko, ito ng simba na, makasasala ko, di ba ko, pag-anak, sige na simba na siya, di sana, ginubutan, gina siya. Sige. Wala ko nalipay ni ini, kawan ha? Ini palasyo. Kaya pataas siya kung kaliyon. Mas nalipay ko ni mo, ini kawakan, ini dautan. Dan nagpaubos siya. Amen. Kasalanan. Dalawa, kamu, nandiyan ni, basig ka mo yun, nagsigpaubos na una lang. Para sa una, sa nag-update ni. Tama? Eh, tama na kung saan buutan, kasi tama na to. Yung sa pagkamalaw tayo. Dito, gawan na rin. Pag isa tinutulog silang mga kaingon. Okay? Pasitaan mo. Yan ang mga rin nagsalasan. Nakita ko ang mga may balatian o ang mga samaran. Okay? Kita na ko eh. So, di ba lang mga balatian? Kung sa ito, balatian ko rin. Kayo pupos na rakot. Hindi ako sa wala kong kagahan, wala kong tarupahan, kaya ako sa nakita na, kita na ko. Tambalan na, pasatay na. Kaya bulahan kami, kita ko na, okay, man? Kita na ko yung bardiyan, pasatay na. Kaya pabuota sa Ginoo mga yung ihatay para makapalapa, amen? Kaya kung i-active po ka karoon, wala kang palapit. Kailangan sa bulahan ang sa likod. Amen? Nakita na sa Diyos kanan. Bisa ako nakita na ko na. Pero hindi na ako musutin ninyo. Kaya grabe ninulis ang pag-ibig. Kamu ang mag-learn ka na. Hindi ako miwali. Kahit kamu man ang mag-usap sa inyong kaugalingon. Kaya nag-ingon ang balaang kasulatan. Mangita, makaka-vlog. Gamitan ang mata. Gamitan ang mata. Iwas yung labas lamang. Kasama yung mata simong pa ng pamantay sa uban. Nasa Biblia wala. Ano rin ito? Ano ang ginahan? Wala nyo na nabuhat na. Buhat dyan yun. Gaya ng ginataon. Ay, sorry, may ikaw mo. Mas maayo rin. Mansultian mo sa inyong sarasang tabuhin mo. Tama dyan. Kaysa dito, mas patay mo sulit. Anak, pili pa kayo ng tayo. Anak, pili pa kadali po yung upos. Anak, hindi mo ba ito gamita kung ano na kayo istorya mo na ang lawag mo kaalam. Pag-isap mo siguro, pili kong alamon, wala ko graduan kong alamon, wala ko kinsa ko minulin. Ang mga problema. Tama? Hindi ko. Tama sa Biblia ko. Ano? Nah, dyan. Tupag-tunggo. Tupag-tunggo. Pero nasa nuli pa. Ikaw na mga kapatitan doon dito. Pahala na sila eh.
No? Konsideran konsideran kini kaninyo ako supaya nakita ko ang mga palagian o may mga samaran kasing-kasing kaya hiubos palagitagad na hiubos ay basta na hiubos no? Hiubos ito inom-inom na dito buway-buway tama? Wala na yung nabuhat Nabuhat yun. Kembali ako, hindi ubos ko sa asawa ko, dito nag-inom na. Tama? Inom-inom ka lang. Inom-inom ka. Ako puti, ako pakwapa-kwapa. Ako nag-inom ko para magwapagis ka na ako. Kaya ito, kwapa siya. Gusto siya. Ang gusto niya ito, kasi nagwapa siya, kinayani mo. Kaya di kulit sa balay yaw-yaw, di kulit bayang poros negatibo na. Marami ka sa ganang bayan, no? Jadi mga tigulang na tama, tigulang na labay mo ito. Halo-halo ko na ako, kis-kis ko damay. Kaya natigulang sa basan, nabibig na tawa ni anak na tawa. Wala si Mga talaluya, pwede ka rin, dos-dos ko rin, mga batan, hindi natigulang dos-dos ko. Yung bahan ako, balik din ako mo. Dami ko misulti ng kay realidad. Nos. Tama ka? Yan ako ibala kung hindi gusto pagwapag. Kasi pagpapapahan mo, kabahan di ka mo. Lagi naman kahit kinanawan dito na ako yung silingan papa. Ano? Ano lang misulti natin? Basta ang imong kanan, ikaw ang imong asawa, ikaw asawa, ako rin. Kung ingon mo kami, ay, nagbulang niya, huwag ko nagkasali. Tama? Ingon mo kuma, papasin mo sa una, kung kansa mo kalipakira, kamo nagbulang, kinsa mo nagsinumbagay mo, dali nga rin, kay papasok ko na, ako ba rin nagbunyag nagkasali niyo? Pasig sana ko na ito, kaya huwag ko mong isultian, nga, asawa, tahurang, bana, hindi mo ba asawa, ay hindi daw yan, tell it to aspart, wala itong yung hangtod sa katigulang niyo kasi maot mo now. Tama na rin. Pugos na ito itong bala dito. Katitid ko as partner. Tama? Hindi ko rin humog. Ang giiguro ba sa pare bahala na ni mga bro. Mag-inom na rin itang. Kaya buti pa sa gugma. May wato ni Mugibulagan pero puros ng problema sa pamilya yung ulit. Kaya ano man, ayaw na ulit. As partner, halag kamatay eh. Basta na ito. Magpiyunganay lang yan eh. Ang akong isulti, higugma ang asawa. Kung nahigugma ka, ayaw, pasok ka. Mahalon, kasi kinsa pa siya. Di ba na ayaw ba no? Kunting malasan ako sa kong asawa. Kinain. Hindi, ito sa mahal na. Dito aspart. Sige, yaw-yawan siya. Napugos. Mana na, kaya mga ulitawan. Anong sulod ka lang, umiingitan. Tama no? Hindi na, spray direct. Umiingitan na kaya. Mas maayo na kita nakasawa ni Kristo. Amen. Nasawa. Sundon na doon siya. Di ba? Di ba? Namagin. Nasawa naman ni Kristo. Sawa na. Pagkasunod. Namagin. Sundon na doon siya. Amen. Kanahin mong bala, yun ang makaluwas ninyo. Dili yun. Sundon na doon siya. Yung tawara yung bala. Tawara niya na. Mana? Nana! Gusto mo ka mga asawa ni Kristo? Gusto. Wala ko na order ninyo. Kaya order ko ng asawa ni Kristo. Yung kinailan, Kristiyano? Hindi. Papahon pa. Ako, magsulti ko ninyo. Kung hinihita ng pangasawa noon, kinipulong ako, nag-propose lang ko ninyo. Nag-propose lang niya, kaya muabot ang panahon na nain mo sila kanino ang akong amahan. Kung wala ka mo na kailangan ako, bili ka mo na pikan ako. Kung nakailangan mo ka na ako, nanuol ka mo sa akong tingog. Ang anak sa tao, magpuyukuhan ka ninyo. Ang inyong kaliwan, yan ang sinuryan, masaktan sa Davidos. Amen. Anak-anak na wala sa apan dili mo po makita kay nagsaliman mo at mumumuto sa iyong amahan. Isa lang.
adunay kasaysayan. Saragin. Tinikanag Father. O adunay pulong. Ang pulong ng imong tao, mao ang anak sa Diyos. O misaka sa langit, nagalingkod sa tuos Ama, nagpabilin siya dito anak sa wala kasulatan, magpadala na po siya kain Mesiyas na karutos, nagila, pagkakapanhunan sa buong panahon sa Espiritu. Ipadala ko siya, parang sultihan mo sa silot. Mukhang mo ba ako, nakapanahon. Kamu, nakadumog na kayo ng ikat ka na ko. Ayaw ka mo balik sa hangin ninyo pagtulungan. Dito ka mo pagpuhod sa wala kita. Pagpantay ka mo kayo, agon ka mo magbuhat ni silang mga taong langit ko. Kinulit sa tao, parang bilang luluran na di magsuti. Adunay mata dili makakita. Nagabot dili makabakya. Pariyos-diyos ka na. Kung wala ko na kisunod, o ito man ang suka. Tawaran ninyo ang inyong mga ginikanan, mga kamong ginikanan isulti ang kamaturan, kudluin sa maayong pamatasan. Ayaw na ito mo. Nadili ko tubod niya. Kamong mga asawa, kamura o igugma ang inyong panah. Isang kinsa siya. At mana. Karon ang imong banak kanunay mo igugma o magkita paman. Bisan ka sa. Igugmaan niyo yung isikataw. Paglipay ko mo kung adunay nag-away ka ninyo kaya ang mamakita. Namusita sa mga ako na nagigugma sa inyong kawan. Kung tumalaw ninyo ini, anak ako sa inyong kasing-kasing. Ang templo nga akong itukod, sukat pa sa gigamit kini, ang akong gigamit, o kaniato itukod ko, o katuwa ko sa mga taong-taotan na talunin at bubumang. O ganon, nagkuha ako sa inyong harapong igsoon sa inyong kaliman. Aron mapatik pa ko sa ang tulong nga maoy mulikyod na ninyo katong mga taong malaman. Papatay ka mo o pamalandong ka mo sa dagat ka mo sa panahon. Maayo lang ka mo matanaw sa dagat sa panahon. Apan wala ka mo na antigo matanaw sa dagat sa kalimutan. Kamu malaman matigo na ka mo matanaw sa dagat sa kalimutan. O kamu ang nagdala o tagsa-tagsa kalimutan. Tama ba? Kaya karoon, nakabalo na kamo, lalo na kamo'y kalimutan sa inyong mga tinakot sa milyon, sa inyong pagtuko, sa inyong naanong pagtulunan. Alaala kamo sa kakaan, sa pagmuta o pagulangin. Ayaw lang kamo papabukan. Huwag tama ang kabalakan. Haroon hindi ka mo mamatay o mag-antos. Salamat kaniya. Ang kanina mo, ibigay ko mo sa kaniya. Kung dili ka mo magkagat, nabi isa din, pasidanan, kini kanino, mga last diyan, nakita ko ang mga may balatian ko ang may mga simagan. Pasidanan, kini kaninyo, katauhan sa Jerusalem. Ang pasidaan, katauhan pasidaan. Ano, namoy mong balatian, namoy mong sakit, no? Namoy kayo po, kadakot, no? Tama? Tama na? Tama. Uy, dahil mo lang tinawag to, si Joey po na yung tinawag to. Kayo po, baka seksyon, di na? Tama? Makisa na yung mawala kayo po siya. Pero lagit na mo, pakutong na. Ito na ano? Bubog na na. Ang pasidaan. Tumdaman yung masakit ninyo. May sakit yung lugar, hindi ubus ka. Pasidaan, kinita ninyo at awahan sa Jerusalem. Pag mga sabi, ano, dili ka mo magtaganini, kaligdan ko ka mo. Himuon ko ang inyong sudan na usa ka diserto, diin wala na ikaw magpuyo. Ato pa. Di ko man namin. Kaligdan ka mo. Kanawa, kung pasumsulo, kasi mga tao na libog mo, wali ko, di ba wala na?
Simon po ko dito. Joker pa kayo. Ano? Ang pukso mo tamo. Pukso. Ayaw yung puksa diri ha. Ang dili ko to na kung gigamit ko sa espiritu na makaayaw ko ha. Yun. Ba't mo pa kaya doon ako? Tama? Hindi na lang sa ipon dito. Dito doktor, kailangan ng bata. Dito sa mulang-mulang mo. Dito, hilot. Basta nagwali mo ko. Nagwali pa ko, manambal pa ko. Kasi danan ko pa mo ha. Ha? Ako mga katawanan sa ito sa lima. Tama na. Kasi tanan ko kamo katawan sa lima sa lima. Kung dili ka mo magtagan ini, talitan ko kamo. Dili ka mo magtagan ini mga pulong ako isulti. Dili ako gusto niyo mo nang mayamatan. Kayo ninyo no? Suguon ko ninyo. Napatay na mo para mapaliwali ko na dito. Pagdungon ako ng lusugan yung mga anak dito nagbububo ay yung mga anak hindi buto ka na ako. Dili dyan. Kamu man ako katawan ni. Kamu ni. Pagdalan ko kamu. Ha? Pili ka rin mo para sa kanyang sorte. Pili ko makaluwas ninyo. Tama ba? Tama dyan. Oo. Apa yang ini kata ya nagabuhi sa tanan ang sa may iyong may inanyo ko ang inyong sulat na usa ka diserto ukakit kayo wala na mo naman tama kung wala ka rin ipasaylo wala ka rin tagbangan wala kayo mo nagtabang diserto no Sirto dyan. ikaw na mo sige yaw-yaw ikaw na mo hubog-hubog wala mo kinsa wala may maayong binuhatan di ba ka nang mamatay wala maayong binuhatan no wag yun no diserto no Sirto. tama? Uga. San uga. Tama yun no kung diserto no saan manyan budri nga din nung tabang ako tama? sige lang alin yung bad mo kinaya ay mo ang dito kung bili kong mamingkamot kay diserto kita maana dito si Joy si Gato dito niya yaw-yawan sa tanan okay ba? okay na ko rin na ako minsan mo kinsa ko yaw-yawan ka ba na sa mga anak parisiyo Daghan kayo ko. Daghan kayo ko. pasidanan ko kamo kung mao ka na yung mga pagpuga mo Pantay. wala Uga ka pilay. makakita pero nakita mo sa Diyos Tama dyan. mo nandiyan dito ko Tayo matago ini. tingol sinasabi Huwag yun matago. Saon taman. ikaw mo na ako kasi nga daw nang tamo oo mo niya wala na ikaw magpuyo sa mga tao magpuyo ano Huwag yun matago na to. wala ko sa kanya Wag yun. mo ko mo sa diserto wala na ikaw magpuyo sa tawahan mo magpuyo wala na gid mo'y magpuyo na kumahan wala na tao maluoy ninyo sige daw na mga tao na di ba wala na tao maluoy ninyo hindi ko maluoy mampu na siya ako pa po kayo sa mampu di ba wala na no Wala na toon. Wala na yun. wala na kong ilo kung nahayok Tama ba yun. kung maglubong 40 wala na Hindi pa yung ito may lumbong na. Biyago. kung mahimo namatay ka nag-iho pa ako yung kalaban ay salamat nabatay na yung tunog sa mong pamilya di sa tao may tao may ilang mga tao Hindi tao. grabe ito hayop kayo kinayo tao siya Hayop. sa inyong balay kayo hayop ka animal ka lain na po yung sa inyong balay na sa inyong away kamu mismo nagsuti na ano mag-away mo sige man mahawa ko na kay impirno kining balaya mga hayop ang mga o dahil tao Wala yung tao. nasalti na nila yung mayubos na Kinuod yun na yung perno. Perno pati balay. Perno na. impirno kining panimahalan puros mga hayop ang mga tao ni si pamalit na si away di ba? di isa Sirto eh. ikaw di na bukas asa naman to may pangiro kay mutila pa o iro Pero hindi na tao. mga anak, may kahit na kung sa Facebook na yung yawan na sila. May pag-iro, kay mutila pa.
Ang anak mo, musukat ni mo abot, tanawon ang gibitbit, ang iro. Di gani kakaon sa gibitbit sa imong inahan. Mo pay mo kitoy-kitoy, mo tilap-tilap ha. May pang-iro. Asa gimagin ka na anak mo? Ang anak. Ang anak, magbasin ka na. Wa, Diyos. Mapot ang anak mo. Unahan po kakaong baboy. Ibunalan pa doon, kakaong baboy. Yan anak ko, pari kakaong. Anak, kaya mas maayo pang baboy. Puslan. Kapag ang baboy, magpuslan pa mabalik. Kamu, dilig yun. Kama? Kung sa pagpakita mo, nga tao mo, dilig diserto. Haron ang imong inahan o anak, o bana. Nga mahinugon ba ninyo? Wala ko diya, mahinugon mo. Sus, unahan kasi pwede natin nanilig. Sus, unahan kasi Sarah ni naaw tayo mahugas sa plato. Sus, unahan ka din, napatat sila naaw tayo mahugaw ka, magising-gising pa lang doon. Diserto? Ay, salamat, wala lagi sila, wala lagi mahugaw-hugaw. Salamat, wala lagi sila, wala lagi magpagay-gay. Salamat, wala lagi sila, wala lagi magliba. Diserto. Diserto, biday. Ayun saya. Tama? Meron. Usaw na mo din i-feel ninyo, mo, may feelings. Amen. Di kayo, ano mo din maglingkod ang walang feelings. Ano na, sip-sip. Sip-sip. Kung unsa gani ang balay sa imong amahan, kung kamo nang amahan o igsoon, balay po na inyo. Amen. Kung dala-dali mo, pati mo, kapuko man, nagyaw yung hawa mo diha. Kay, dili mo ako mga anak. Tama, Diyos. Ang gusto ka na ko, Dati. ang dili ko sa Patok. man, hindi mo doon, kamo gusto mo na ko. Paliw. Kailangan ako, isa-isa na, ilan na lang. Kasi lagi mo, likod-likod. Sa patihan. Tama? Salamat o ang Diyos mag-auban na to o kita na nakuhan. Sa dili na tama na yun. Mag-ampo, amana mo. Tumana rin mga suko. Kaya malubog na rin ang punipilan. Amen? Amen. Okay lang. Suko mo? Wala. Ano nila, suko mo? Sa iloan ko ninyo. Kay kinala isulti na ko ni ang gusto lang ako. Ulay. Mahal si Kristo. Dili ko puputol o kinsa niyo amahan. Ha? Wala yung hugot mo. Ha? Kung saan niyo gusto, sige pa tayo hugot mo. Ako lang isulti. Ang katong mga tao na maigo sa ato, pasag ang chef, no? Naigo man. Pero katong tao na di maigo, mukha ko na kahit mulay pa salamat. God bless. Tinanggal din ko sa Ginoo kay ipa ginumduman ko niya sa akong mga. Salamat po pinagabi ka lang ulit. Pag-amit mo, niya pamalandungi, nakasubay pa mo sa inyong amit. Ngayong gabi. Hayag man. Ngayong gabi, boy. Ngayong gabi sa atong tanan. Sus, grabe. Grabe ang... Grabe, bro, puputasan ba? Pulihan po nila. Tinen? Ten? Lain mo bola? Ha? Pero sa tulog lang. Ha? Andre lang? Salamat sa mga viewers. Dami ang takong daghan kayo magbag-o ba? Kaya parang mutas-tas pang kalibutan. Tago mo ko do. Sa... Salamat do. Salamat sa watching karon. Buha na ko, di ba? Sa bang? Uy, Pareha pa, dagot sila. ayag man. Pastor. Ayag. Ayag. Ayag ka.
Kaling ka. Ano na po ako? Uy. Ano na akong bahay na to? Wali lagi ko ha. Kasi ako ko. Asa na po dire? Balay, suma. Ato ko man. Ulitin karong kanya. Okay na dong? Kumusta mo? Kumusta? Okay ra? Ay, nga. Kaya kayo. Naman sila dito. Nasakpan atong tinago. Nasakpan. Sakpan gano'n. Ana yun. Kikaayo. Ilan to kung sa inyo wala ko nilubag lagi. Uli bakira. Ego. Basta, Ego man. basta may ego ganyan na. Hilom ro na. Katulad gani, labi na kung mamatay ka. Ana, hindi ba ka di pamalikas, di ba ka yaw-yawan? Ah, nabibiya. Ah, dyan. Inay itaglakaw